yan, dalag. Ayan. Dapat nakuha mo ng ano. Okay, oh, laki. Bawing-bawi sa pagtawid. Dalawa. Yon, good morning mga katoy. Samahan nyo ako mga katoy dito sa may Barangay Pineda mga katoy. Sa may ilog Pasig. Yun, oh. Grabe ang babaw na mga katoy itong ilog. So kaya naisipan nating maglo-lure casting tayo pandalag. Gamit tayo mga katoy na paddle tail na 3 inches yung size. Yan, kulay green mo. Malalaki yung dalag dito kaya tatry natin magdadalag hunting. So yan mga katoy, samahan nyo ako mga katoy. Welcome ulit sa panibawang fishing adventures natin. So yun, good morning po. Salamat sa mga silent viewers natin. Thank you. Tara. Sinabit mga tayo, laki. Grabe, ang laki mga tayo. Sirte. Natanggal mga tayo. Grabe, ang lakas pala nito. Tanggal yung hook natin. Grabe. Nasa gilid lang mga tayo. Ang laki mga tayo. Ganito kung napalang mga tayo. Ay. Sinabit dun sa kawayan na yun mga tayo. Sa gilid lang. Dito ko lang na-strike. Yan, mga tayo, sa gilid na yun. Kawayan na yun. Yan sinabit. Mga kalating kilo ito mga toy. Grabe, ang laki. Nako mga toy, nawala yung lure. Kaya natumalsik yun. Saan ba tinanggal? Saan ba natanggal? Yan mga toy, hindi siya matago yung hook mga toy. Pero ubra siguro ito mga toy. Try na lang natin. Ginagawa mo. Pagsipag lang. Strike mga tayo. Tapos pinutol mga tayo. Ay. Lastik na yung mga tayo. Malaki yun. Umulak mga tayo.
Sinasabi ko mga toy, oh. Tara boy, lipat na naman tayo boy, tara na boy. Grabe, tama niya mga toy, oh. Paano tumama ng tumama dun sa ano, na may nakausli na ano, kawayan. Yan, dami mo tuloy na sugat sa ulo. Mga katoy, shoutout tayo. Pero mamaya doon pa ako, pero pa ako dun sa may dun sa una nung kung saan tayo nakadali. Yun, shoutout kay Aris ng Paranaque. Yun, shoutout katoy. Thank you. Gerald Losa, shoutout katoy. Ayan, Fishing TV, yun shoutout. Tony Puting Channel, yun shoutout. Ricky Santiago Vlog, yun shoutout. John Pax Willis, yun shoutout. Kasawagol Vlog, yun shoutout katoy. Marjorie Vlogs, yun shoutout. Farmers Boys TV, yun shoutout. Raul Paul Official, yun shoutout katoy. Thank you. Batang Biyahero, yun shoutout. Eugene Tree Fishing, yun shoutout. Shoutout kay Manoy Badong Bermeo at Nagrimas Family, yun shoutout. Ingat kayo dyan sa ano, di ako makauwi ng ano, ng Holy Week, pinsan. Pasensya na, kumusta lang sa mga pinsanan natin dyan sa ano, Bicol. Thank you. Bali magbibira pa ako mga katoy sa ano, doon sa dulo pa. Mga katoy, meron mo pala ako isa, oh. Ay, Diyos ko, sigurado to mga katoy. Ah, grabe, sa buntot talaga yung buntot. Agoy, sigurado kayo. Kaya mga katoy, oh. Hindi siya matago yung hook mga katoy. Pero uubra siguro ito mga katoy, try na lang natin. Yan. Dalag. Ayan. Dapat nakuha mo ng ano. Dalawa na. Kulang ba? Nakadalawa na ako mga tayo. Grabe. Buti na lang din tanggal sa. Kala ko hindi ka makakaya rin. Pinapanog. Kanina pa ako nanonood. Ay, nawala na naman yung hook ko. Ano yun? Wala na mga tayo. Wala. No. Yung lure na naman. Mga tayo, inuunat yung swivel natin. Oh. Grabe, lalaki oh. Lalaki pala ng dalag dito tayo. Ano? Maliit pa yan. Maliit pa po yan. Grabe. Oh mga tayo. Sus. Ginooy. Mas malaki pang isa ko. Oh, panalo. Sabi ko na nga ba, mga tayo, uubra yung lure ko na yun. Ano wala tinsog? Yung ano po, yung swivel. Nauunat. Barae pa dyan. Nasa gilid yun. Nasa gilid niya lang po no? Yung iba nga nagpapakahirap. Pinapainan pa nila ng biya. Diskartehan lang po talaga sa Pamamaraan lang. Opo, pamamaraan lang po talaga. Uy, grabe. Panalo mga toyo. Di ko na mahanap yung isang lure mga toyo. Try ko na lang siguro ito mga toyo. Yan. Nako. Wala na siguro. Uber pa kayo tayo. Yan, isa. Ito po ano. Yan, oo. Nako. Sigurado yan. Malaki po masyado eh. Sana mobra pa ito mga toyo. Nagkaubusan na. Pati i-resbakan natin yung area na to.
Naunat lang oh, yung sibil natin nauunat. Buti nga hindi nahuhuli dalag dyan sa dala eh. Nahuhuli lang tilapia. Ay, lumulusot po eh yun eh. Sa 20 ko kumahuli tilapia dyan, mga 20 kilo. Nagdadala po. Yung dadala. Napakarami talaga tilapia dito. Well, try na lang natin to mga toy. Sana makadali pa to. Ginagawa mo. Kaya nalalakyan siguro ng tumatay. Laki naman na kasi. So yun mga toy, bali uwi tayo. At maraming salamat mga toy sa pagsama ulit sa ano natin. Sa panibawang fishing adventures natin. Ayan mga toy, yung huli natin, dalawa. Oh. Grabe, malaki yung isa oh. Pa. Thank you Jesus, thank you. Yun mga toy, uwi na tayo. Maraming salamat sa pagsama ulit. Ay, sa nagtatanong pala natin ng fishing spot natin mga toy, ano? Dito lang yan mga toy, sa gitna nitong ano, Kalayaan Bridge. Doon yung spot natin oh. Naninilapya tayo. Tapos dito tayo sa gitna lang nito oh, yun. Dito ko nadali yung isa mga toy, banda rito. Tapos yung isa na, isang huli natin doon, yung una na walang video. Yan ang engineering office mga toy, banda rin yan. Na Makati Park doon. Engineering office to. Yun. Okay, oh, ang laki. Bawing-bawi sa pagtawid. Dalawa.